Tapos baba yung ano nila. Sa baba yan. Oh, shout out mga idol. Dito na tayo sa Shinpin Waterfalls. Oh. Malayo-layo palang biyahe. Tatawid pa tayo ng tulay. Advice lang mga idol kung pupunta kayo dito sa Shinpin Waterfalls. Ito yung priority bucket list nyo kasi medyo malayo talagang biyahe. Be early. Oo. Much better na early. Makapunta kayo dito kasi malayo-layo. Yeah. Wag. Dito daw. Ay. Hindi lang malamig, sarap maligo. Wangtuwa yung bata oh. Tatala na sa ilog oh. Oh, sarap, ang lamig. 15 minutes pang lalakarin mula dito sa pinaka station nila. Last stop station ng bus. Grabe ng oras na. 3:40 na. Isang oras ang biyahe. No. Hindi na makasabag salita ang partner. Matango na lang, nilalamig na rin. Nilalamig na din. Kwaitin. May ano pa tayo. Punta pa tayo sa balon-balon. Oh. Dating dun, uwi na agad. Nakasilay din kay waterfalls. Malayo idol, malayo, grabe. Kailangan agahan niya pag pumunta kayo rito. Ayan na yung mga balon dyan bumabagsak. Dami yun. Hindi ba yun na environment nila yan? Oh, bartik tayo. Mabagal pa rin. Bukas pa kayo darating. Nagkukwentuhan pa ng ano. Kukwento pa ng talambuhay nila maglakad. Wala dyan. Ba't iba doon sa taas na daan? Saan galing mga yan? Kailangan na isa. Bartik. Matog na ako. Tung. Akyat pa pala. Tung. Oh. Yan. Start na ng ano. Waterfalls. Hindi na yung mga tubig yan.
Kasa na. Ayaw nga, train. Train na naman. KRA, giant pakilong yan, di ba? Malupit. Ano yan? Coffee. Coffee doon sa taas. May free coffee doon sa taas. Free coffee. Char. Ayan o. Oh. Ang lamig. Oh, ang lamig. Lalo lumamig. Ang sabi si Titi. Lapit na tayo. Waterfalls. Grabe, pero challenging nga papunta dito. Tatawid ka sa 7 ilog, dadaan ka sa 7 tulay. Grabe. Pito-pito. Pito-pito ang nangyayari. Uy, maraming kabayo. Horsey, horsey, horsey. Hindi pa daw, shout out sa mga kabayo. Masakyan isa yan mamaya pa uwi. Ang dami din eh oh. Ba, kanya-kanyang bit-bit tayo ng kabayo mamaya pag uwi. Ayun. Kadaming kabayo dito. Kaso maliliit, lilit na akbang nito. Yes, yeah. 好像射箭能走到脚。 Oy, pay-pay mo na. Ang ganda ang pagkain dito. Ayun, lalaki. O, kumingwit pag uwi. Dito, sundin sa kanila. Dito ang daan. Dito ba? Hindi, diretso. Mga souvenir, mga souvenir. Bilihan ng mga souvenir. Ayan o.
Waterfalls Observation Trail. Ito pala sa taas. Oy, yun eh. Calm down and look. Woo! Yan. Picture. Yeah, finally. Nakarating din kami dito. The Taos Waterfalls. Picture. I think it's the same last one. Finally, idol. Waterfalls. Sarap magtampisaw. Baba. Doon. Tapa doon. Tara. Ha? Dito yata daan ang kabila eh. Saan? Yan, fast 5 trail eh. Ayan, top observation trail. Alas 4 na. Bababa pa tayo mga idol. Ayun, oh. Para mas masilayan natin yung buong ano ng falls, buong figura. Ay, pinaka-tower pa pala ito.
pinaka-tower pa. Gusto mo doon. Tayo. Baba. Dito sa baba. Ah, pwede rin dyan. Dito. Oh. Baba tayo mga idol doon pa sa baba. Para ating lubos na masilayan. Grabe trail nga, paikot-ikot eh. Yun o, mas maganda sa harap idol o. Dandahan. Very relaxed. Pistuhan ng mga malupitang photographer. Pwede din pala doon umakyat niya kabila. Diyan, pinaka-trail. Idol, malupit. Ganda. Oh, may picture na dito. Ganda. Handahan ha, madulas. Ganda mga idol. Picture mo. Sarap kung hangin na kami. Nakakabasa ang alak. Okay po. Picture. Papasara tayo. Mga idol, sulit yung punta dito. Ganda ng paligasan. Tapos pagpunta nyo dito, may trail paakyat. Oh. Super trail. Ganda idol, sulit ang punta kahit malayo ang biyahe. Ayos. Shout out sa mga may balak na mag bucket list sa lugar na to. Agahan nyo yung punta kasi medyo malayo talaga ang biyahe. Amen, oras na kami umalis. Mga 2:30. O nakarating kami mga 3:30. Ganda. Ang gandang ama kalikasan.
Sarap sana mamingwit dyan, no? Oh, pakyat, oh. May trail pa. Malupit. Yan, oh. Woo! Hingal na yung bata, oh. Oh, kaya pa. Kaya pa. Oh, di ba? Ay mga idol, thank you so much sa inyong pagsubaybay at panonood sa isang episode na naman ng ating video vlog for today dito sa Shinpin Waterfalls. Mga dinadarayong waterfalls dito sa Taiwan. Wala sa Taipei. Hindi malayo nga lang biyahe. Mahal para. Shinpin River and waterfalls. Wala pa ang ating ano. Wala pa. Doon nga doon. Ayan, thank you and goodbye Shinpin. Shinpin Waterfalls. Oh. Thank you sa another vlog. Yeah. I proceed to the next destination. Dyan trade one day. 3 destination ang natakbo, malupit. So until my next vlog mga idol, don't forget to like and subscribe my YouTube channel and click the notification bell para sa updated na mga aming video vlogs. Thank you, Saichen, and goodbye.